Kita ang buwan. Oh, Kaya, bakit dito ka sumakay sa akin? Oh, di ba gusto mo makita ang Anong buwan? tingin mo sa akin? Oh, sasakyan. Ikaw ang sasakyan ko patungo sa buwan. Gusto mo makita kung paano ko makakuha ka ng buwan? Ayos ka! Ang kapal ng mukha mo. Yang, Ha? may tatanong ako sa'yo. Ano yon? Naniwala ka ba? Lahat kami mga lalaki nakapunta na sa buwan at nahawakan pa namin ang buwan. Bakit ganyan ang naiisip mo ngayon ka lang kumain? Para kang pasmado ah. Anong nakapunta ng buwan? Yung scientist nga hindi nakapunta ng buwan eh. So ganon, hindi ka maniwala na kaming mga lalaki hindi nakapunta sa buwan. Hindi ako maniniwala. Diyan naman, bakit ako maniniwala eh? Kahit scientist nga, hindi nakapunta ng buwan. Kayo pa? Wala kayong sasakyan? So, gusto mo makita kung paano kumahawakan ng buwan? Paano? Madali lang para sa aming mga lalaki. Madali lang mahawakan ang buwan at magpuntahan. Paano? Anong paraan? Basta, gusto mo makita, huwag kang titira, huwag kang kukurap. Huwag kang kukurap, idilat mo yung mga mata mo kung paano kumahawakan ang buwan. Patunayan mo nga yung sinasabi mong nahawakan at napuntahan ng buwan. Maniniwala ako kung makikita ko. So ganon, gusto mo makikita kung paano kumahawakan ng buwan. Oo naman. Okay. Ikaw yung may sabi eh. Okay. Huwag kang kurap ha, titigan mo maigi kung paano kumahawakan ng buwan. Paano nga? Hindi ka. Bakit ako? Dito, higa ka, higa. Oh. Higa ka, Oh, higa. ano? Higa ka, Oh. higa. Gusto mo makita ang buwan. Ano? Ayan, Oh. para huwag kang kukurap ha. Sabihin, nakita mo sa akin kung anong buwan yan. Idilat mo yung mata mo. Oh, nakadilat. Sige, nakadilat yan. Gusto mo makita ang buwan. Oh, Yeah? Gusto bakit mo. dito ka sumakay sa akin? Oh, di ba gusto mo makita ang Anong buwan? tingin mo sa akin? Sasakyan. Ikaw ang sasakyan ko patungo sa buwan. Gusto mo makita kung paano ko makakuha ka ng buwan? Ayos ka! Ang kapal ng mukha mo.